Hello, Puran. Nagalam shout out, Puran. Thank you for coming. Thank you, everyone. Thank you, 2 million viewers. Yan. Thank you for your support, Puran. Thank you. Garden Day today. It's a garden day. Sir Walbor, may kalab shout out. Salamat po sa paharang. Thank you, 5 million viewers. Hindi makapagbilad ng palay si Tres, kaya ayan, umulan. Kaya ito na lang yung gagawin natin. Dahil masukal na naman yung ating mga tanim na gabi. Alisan natin ang mga damo. Thank you po, Sir Walbor. Salamat po sa inyo dyan. Ipakita muna natin yung ating tatanggalan ng damo. Ayan. Sisi Agnes. Sisi Agnes. Mega love shoutout, Sisi. Salamat sa patamsak. Ayan, hindi pa nabubunutan yan, guys. O, ang sukal na, 'di ba? Ang daming damo. Tapos ito sa likod, ayan na. Ayan na yung natatanggalan ni Tres ng damo. Thank you, guys. Thank you, Sisi. Sisi Agnes, thank you. Palipas oras lang habang nag-garden, mag-live para sa WH kasi bagsak na yung ating WH. Wala na kasi tayong mga mumu sa live. New Kawaii, Neti Karwati? Niti Karwati. Sarao. Doon sana ako mag tanggal ng damo sa mga garden na sitaw, sa mga tanim na sitaw. Kaya lang, hindi naman abot doon yung signal ng wifi. Kaya dito na lang ako sa likod ng bahay. Dito sa mga tanim-tanim na gabi. Mainit kahapon, nagbibilad sana kami ng palay. Kaya lang, bumuhos ang malakas na ulan. Kaya yung iba namin mga palay, tinutubuan na. Tumutubo na, guys, ang bilis. Kaya kailangan dapat umaraw kasi sayang yung palay. Mama Lo, Miguelam shoutout, marahay na aga po.
Andito po ako sa likod bahay kasi hindi kami makapag bilad ng palay kasi ang lakas ng ulan kahapon. Kaya naman habang wala tayong gawa, ito yung gagawin natin, bunot-bunot, mag-asarol. Mag-asarol ng mga damo dito sa ilalim ng mga gabi. Kasi ayan, ang sukal-sukal na naman. Auntie Jing, mega love shoutout. Salamat po sa patamsak. Halika Ma'am Auntie Jing. Magulay tayo ng gabi oh. Ayan. Masarap 'yan. Opo, mahirap talaga mamalo. Alam mo ba, ang bilis ang bilis tumubo ng palay. Ayun nga si mother namomroblema. Ang daming palay, 35 sako yung andito. Tapos yung panahon, ganyan yung panahon oh. Maulap, maya-maya uulan. Tapos yun, hindi namin maibibilad kaya naman yung palay unti-unti tumutubo na. Kakapaani pa lang nung isang linggo na ata ngayon. Kaya lang hindi pa nga nabibilad. Yun ang mahirap talaga sa may mga palayan. Malayo kasi kami sa yung tinatawag na yung palitada na bilada ng bayan. Medyo malayo. Tapos pag ganito din na maulan, mahirap din. Kasi kapag bumugbog yung ulan, bumuhos yung ulan, pahirapan din kapag maramihan yung pagbilad. Ang ingay-ingay ng aking pamangkin, panay tawag sa akin. Kasi gusto din manood ng niya, dinosaur niya. Teka lang. Animals, tita. Huwag kang maingay lalab kasi nagaan si tita. Oh. Animals. Teka lang. Ano, dinosaur? Huwag maingay. Animals. Sinagasuro. Huwag ka nang sabi ni mama. Sandali lang po, sandali ha. Huwag po maingay kasi hahanap ni tita. Ma'am, you're na may galaw shoutout. Inuutusan ako ng batang maliit. Hanapan ko daw siya ng papanoorin na animals. Nagkasuruwagan na baka. Wala nang baba dito. Ano, baka? Suruwagan na baka. Teka lang, wala naman oh. Doon na kay mama ulang pahanap mo. Dinosaur na lang. May ginagawa si tita po. Masaya ang buhay sa ganyang lugar. Kaya lang, hindi ka magkakasala dahil sa nature. Oo. Yung kasama ko lang lagi dito mamalo, lagi ko lang kasama dito yung mga kalabaw, baka at saka mga manok. Yun. Bihirang lumabas si Tres sa kabahaya sa city. Tapos hindi ako mahilig gumala-gala. Pupunta lang ako sa labas, sa Legazpi. Pupunta lang ako ng bayan kapag sisilip ako ng aking ATM. Kung mayroon ng laman. Mag-update. Ganun lang yun. Di ka lang baba, wala naman dito. Dinosaur. Ma'am, Yerna, may love shoutout. Salamat po. Ma'am Auntie Ching, thank you. Dinosaur. Opo, wag na po maingay kasi si tita, bawal yung bata daw. Walang problema sa pagkain, masipag lang at di maarte. Sus, healthy life. Ay. Ayan, nakapin na po yung mamalo, yung binaba mong link.
Ayan, balik na. Punta na doon kay Mama Ulang. Dali. Kaya lang, kailangan talaga, masipag lang talaga, mamalo. Kasi kapag hindi, pero hindi na nga rin namin kinakaya eh. Kasi nga, ganito, na palay na, kami na ni Mother yung humahataw sa pagbilad. Kawawa ng katawang lupa din kasi ang bigat din naman. Hay, sana nga mamalo. Bilhin mo na, mamalo, bilhin mo na yung isa naming lupa. Doon sa kabila. Yung may palayan, may nyugan din, lahat. Yung mga bagong tanim namin yung tanim namin nung 2016 na mga niyog, produktibo na ngayon, marami ng bunga. Yan ang dream ko pag retire na at pumirmi na sa probinsya. Wow. Pag nag-for good ka na mamalo dito sa Pinas. Minsan gusto ko na rin makipag-swap eh. Nagsasawa na rin ako dito. Kaya hindi na makita yung beauty ko eh. Hindi na makita yung beauty ko kasi nasa kakahuyan. Hindi tayo mahilig mag-entertain ng mga ano-ano. Minsan lang. Ngayon lang. Ngayon lang nagkaroon. Asa na kaya si Jowarwa po? Nakikinig kaya? Sa tagal ng panahon mamalo, ngayon lang ako last year lang ako nag-entertain. Kaya lang, nag-iipon pa siya. Pag sanay ka na kasi sa probinsya, parang nakakatamad na rin mag-stay sa bayan din. Meron kaming bahay doon mamalo sa sa Albay. Malapit lang 'yun sa city. Malapit sa bayan ng Ginubatan. Hala, naulan. Yung isa kong sipi. Kaya lang, yung problema ko doon, bahay lang talaga yung andon. Bahay lang. Tapos nagtatanim ako doon ng kalabasa, sa paso lang, tapos nilalagyan ko lang ng mga gapangan na parang banderitas sa taas. Kasi yun, parami din naman ako doon ng bunga nung nag-stay ako doon nung wala pa kami dito. Kasi nga, medyo malayo kami sa bayan. Kaya lang, doon kasi, gusto ko doon, kaya lang, sa tamad naman, yung meron lang sa'yo magsusupply ng pagkain, lagi lang dinadalhan doon ni Father ng bigas. Kasi nga, hindi ka makapagtanim-tanim doon. Maganda doon tumira. Meron kang trabaho sa bayan. Marami dito mamalo, binibinta. Kaya lang, hindi mo siguro magugustuhan kasi medyo madistansya sa National Highway. Kami, nasanay na rin kasi itong natitirahan namin ngayon, malapit to sa Barangay Road. Tapos, siguro mga 15 minutes, lalakarin mo hanggang National Highway. So, di ba? Hindi katulad ng iba na andyan na mismo sa tapat ng bahay yung National Highway. Paglabas mo ng bahay, andyan na agad. Kami, lalakarin pa. Kaya yun yung medyo sa dito. Pero kung gusto mong tahimik, walang kapitbahay, kasi nga, malalayo yung kapitbahay mo kasi puro kalupaan din. Ayan. Yung kapitbahay mo, yun na yung may-ari ng isang lupa. Yun ang magiging kapitbahay mo. Di tulad ng iba na dikit-dikit yung bahay. Kaya malayo kami dito sa mga marites. Kaya wala akong balita sa mga kapitbahay sa mga marites. Ma'am Leonora, mega love shout out. Sis Lindy, thank you. Sir Brad, mega love shout out. Ma'am Auntie Enchanting. Ma'am Ann, mega love shout out. Good morning, Maria. Good morning po, Sir Brad. Thank you. Salamat po sa patamsak. I no problem kung di nasa National Highway. Oo, Mamalo.
Gusto ko, nagbabalak nga akong bumili ng bike. Kasi kapag bibili ka ng isda dyan sa may talipapa sa may sentro, ibabike mo lang. Kaya lang, di pa ako makaipon-ipon na pambili ng bike. Yung motor kasi, marunong ako sa motor, yung automatic lang. Anto naman kay Brad. Sa akin dapat yun. Meron namang owner, hindi ako marunong mag-drive. Kaya gusto ko na lang bumili ng bike. Kasi, dati kasi, nakakapagpatakbo na ako sa National Highway ng motor. Kaya lang para ako nadala. Kasi nung time na pumunta ako doon kila tita. Sa National Highway ako dumaan. Tapos parang nakalimutan ko yung mga signal light, mamalo. 'Di ba na nakatutok lang ako talaga magpatakbo. Ang bilis pala, hindi ko alam. Hinahabol ako ng kapatid ko ng tricycle namin kasi nasa tricycle sila, ako motorsiklo. Hinahabol niya pala ako, hindi niya ako inaabot, hindi niya ako maabot-abot. Ang bilis ko na pala, hindi ko namalayan. Tapos nung paliko na ako, paliko na ako kasi nga papasok na ako sa barangay namin, barangay road. Bigla niya akong pinagsisigawan ako doon. Sabi niya, "Ate! Magda-drive ka, lakas ng loob mo mag-drive. Hindi ka naman marunong ng mga signal light kung ano-ano yung gagamitin mo diyan." Pinagalitan ng kapatid kong bunso na lalaki. Para akong na-shock din ako, para akong na-trauma tuloy. Tapos na-realize ko, oo nga, mali ako. Kasi bakit hindi ako, liliko ako, di ba? Kailangan pag lumiko ka pa kaliwa, kailangan magsisignalite ka. Di ba? Simula noon, mamalo, para ako nawala ng gana. Nagpapatakbo lang ako. Oo, excited. Nagpapatakbo lang ako. Dito lang sa Kanyugan, kung saan ako pupuntang, halimbawa, bibili ng dyan sa may barangay road, sa mga tinda-tindahan lang dyan, yun lang. Hindi na ako lumalabas na dadaan ako sa National Highway. Kasi nga, para kung nadala na ako. Kasi 'di ba, yung aksidente hindi natin andiyan na pala. Na-excited. Kaya ayun, parang nakalimutan ko na tuloy yung dati magaling ako magmotor sa D-clutch na tinatawag. Tapos yung automatic din, sa automatic ako medyo sanay. Tapos ayun, simula noon, ang tagal na, hindi ko na-practice ulit. Yung owner naman, gusto ko mag-aral, kaya lang kailangan din magkaroon muna ng license. Tapos, yun nga, aralin mo talaga ng maayos. Kailangan ka pa din. 'Di ba, merong mga examination kapag kukuha ka ng driver license. Kaya dito na lang ako sa Kakahuyan. Sa Kalabaw na lang ako sumasakay. Sis Obi girl, mega love shout out. Magandang gabi. Hello Gabi. Gabi, ayan. Hindi na ako magpapakita sisi kasi hindi tayo ma-beauty ngayong umaga. Oo, mamalo. Bisikleta talaga yung mas gusto ko din ngayon sana nabilhin. Kasi katulad tuwing umaga, 'di ba? Kung gusto mo diyan sa may magbike-bike diyan sa pantay na pantay diyan sa ilalim ng Kanyugan. Pwede na 'yon exercise. Lola Sweet, mega love shout out. Thank you po, 8 million viewers. Gabi ba yan, sis? Oo, sisi, Gabi. Ayan. Hindi ako makapagbalad sisi na makapagbilad ng palay kasi nga maulan. Kaya andito na lang ako sa ilalim ng magabi. Ayan o. Kasi ang dami na namang mga damo, mga masamang damo na kailangan tanggalin. Itong gabi na ito yung lamanan, ayun, tawag doon, unod, yung tawag sa amin sa Bicol. Yung pinapaunudan. Kumbaga, yung laman nito yung ginagamit. Pwede naman itong igulay, kaya lang kami, hindi namin ito ginugulay. Meron talaga kaming gabi na panggulay, yung yun. Yun ang mga panggulay namin na gabi. Ito yung pinapaunudan yung tawag. Yung laman niya, yung ano tawag doon? Taro roots. Taro roots. Kapag may luxury, ay kailangan pakainin at alagaan. Oo. Sarap yan. Oh, may lubi-lubi. Asan yung lubi-lubi? Ayan, mamalo, wala pang talbos.
Nakuhaan ko na nung nakaraan. Ayan. Ayan, tapos ayun, malunggay. Talbos ng kamuting kahoy, Ma'am Malu, kumakain ka ba ng gulay? Isa to sa paborito ko, yung talbos ng kamuting kahoy at saka lubi-lubi din. Minsan pinaghahalo-halo ko yan. Tapos yung talbos ng lubi-lubi. Hindi ako makapunta doon sa mga tanim namin na kamuti at saka mga sitaw at talong kasi wala ng signal. Doon sana ako balak magtanim kasi gusto kong ilipat yung mga bell pepper na ipinunla namin. Malalaki na. Kaya lang wala akong signal doon. Kaya dito na lang muna ako sa likod bahay. Yes, the best. Ginataan yung talbos ng kamuting kahoy. Lagyan ng sili, daing or dilis. Oo. Paborito mo din pala yan, Mamalo. Ganyan na ganyan yung ginagawa namin. Kahit nga po, di ba, tinapal pa. Napakasarap na. Thank you, Sir Walbor. Hindi ako makabisita agad-agad sa mga bahay niyo po kasi yung sipi po andun sa loob ng bahay. Tapos madumi yung aking kamay. Ang hirap naman magdot-dot-dot-dot. Tatandaan ko na lang po kung sino yung andito. Ayan, umuulan na. Kailangan ng sumilong ni Tres. Thank you, Auntie Jing. Salamat, Sir. Salamat po. Mama Lo, Lola Sweet. Salamat, Sis Ovi Girl. Sa lahat po ng mga sumilip. Salamat, Ma'am Leonora. Ayan. Naulan na. Paano kaya yung aming palay kapag hindi talaga huminto yung ulan? Saluyot. Ay, wala po, Mamalo. Wala akong tanim. Ay, Ma'am Leonora, wala akong saluyot dito. Yun ang wala ako. Mga damo lang ito. Ito mga nagapang, mga damo. Lola Sweet, thank you. Ayan, umuulan na. Kailangan ko ng sumilong. Yung isa kong CP, nakalive din yung Mitch Kitchen ko kahit walang tao. Para lang sa WH to. Ayan o. Nakatutok sa, ano tawag dito? Chico. Ah, ang lakas ng ulan! Ang lakas ng ulan! May dalawang tao naman. Paano kaya to? Salamat po. Leonora, ano daw? Leonora Dion Oso sa Bicol. Meron din naman pong saluyot, kaya lang wala akong tanim dito sa amin. Kila tita, ang daming tanim dito sa amin, wala. So, uwi na po ako kasi umuulan na. Dito tayo sa likod bahay. Ayan o. Dito ko muna to. Hagoy! Sir Brian Drum, may galap shoutout. Salamat po. Lakas na ng ulan. Thank you, Sir Brian. Hug, thumbs up. Salamat. Thank you, thank you. Meron sa Bicol ay crops. Balinghoy, gabi, lubi-lubi, talong, sitaw, sigarilyas, talbos. Oo. Saluyot. Alin yung saluyot? Ah, yung dahon na kulay green. May tanim ako dati, kaya lang namatay. Namatay yung tanim ko dati noon. Ayan. Umuulan na.
Umuulan na. Naka 27 minutes pa lang pala ako. Saging, guyabano, oo, marami kami yan mamalo. Doon sa kabilang farm namin, maraming pili. Star apple din. Apple lang talaga yung wala. O, diba? Nawala tayo sa garden kasi umuulan na. Ukay, sarap. Ganito pa mamalo, o, ayan. Ano tawag dito? Kalimutan ko tuloy yung pangalan nito. Ano nga yung pangalan nito? Suha? Yung pomelo? Pomelo. Pasalamat may ulan dyan. Kaya lang mamalo, wrong timing naman yung ulan. Kasi nagkataon na nagpaani kami ng palay. Kailangan ng palay yung init, yung araw. Kasi nga, kailangan magpatuyo ng palay. Kasi naanuhan na yung palay namin. Tinutubuan na. Opo, papaya. May papaya din. Ang dami naming pananim na papaya na hindi pa namin naililipat. Pomelo. Sis Vine, big love shout out, Sis Vine. Thank you. Kunin ko muna yung isa kong sipi sa loob ng bahay. Para mabisita ko yung mga bahay-bahay. Para yung binaba dyan Oo, Sis Vine, maulan dito ngayon. Dalag. Sa panahon ng tag-ulan, dapat dyan, suso. Ha? Suso? Oo nga eh. Sa suso. I-ano sa laing? Sa suso. Agoy. Ayan. Puntahan ko muna itong binaba ni Mamalo na link. Sarap kaya ng buhay probinsya. Andyan lahat ng pagkain, basta masipag. Opo, Mamalo. Sipag lang talaga. Tapos kailangan, yun nga, meron ka ding yung mga produkto mo, iipunin mo din, i-invest mo din para hindi masabing isang kahig, isang tuka. Kailangan din mag-invest. Kami naman, yung mga namin, dito lang din, ini-invest lang namin sa mga hayop. Sa mga kalabaw, baka. Tapos pinaparami din. Mahal ngayon yung yung mga kalabaw, baka, mahal. Tapos yung baboy din ngayon, mahal na. Opo, masarap yung suso. Masarap din sa gabi. Maria, kapag ako nagkaroon ng produkto, pupunta ako sa tabi ng kali at ibibinta ko. Oo, Mamalo. Kami naman, si Papa kasi, nagtitinda-tinda sa palengke. Every, Wednesday and Saturday. Yung mga, namin dito, mga produkto, tapos merong sa kanyang yung meron siyang sinusuplayan na niyog sa kudkuran sa palengke. Kaya minsan may dala si father ng 100 piraso ng niyog para doon sa sa kanya, sinusuplayan niya.
Tapos naman yung mga saging. Kasi marami kaming saging doon sa kabila. Sa kabilang lupa namin. Plus yung dito. Tapos yun. Yung mga tanim-tanim namin na ano na sitaw din. Yung mga pakunti-kunti. Minsan kalabasa yung mga tanim ni mother. Nung nakaraan, naki-harvest kami doon kila tito na ano. Ang lawak kasi ng mani nila. Mga mani nila. Hindi nila kayang bunutin. Yung ginawa namin, parang nagbayanihan kami na magkakamag-anak, ang dami namin. Tapos, kanya-kanyang bunot ng mani, tapos, kumbaga, kanya-kanya kayo, tapos yung hati nun, ay hindi hati, parang yung ano, para, yung pagtakal nun, 10, tapos yung para sa amin na, 3 atang takal din. Kaya ayun, tapos sinabay ni father yung kita namin ni mother, yung parang, ang tawag doon? Yung parang kita namin doon sa mani. Mani din yung ibabayad sa amin. Wala lang. Ano lang, parang mga katuwaan lang aming mag-anak. Kasi nga, ang lawak ng mani. Imbis na ipabunot sa ibang tao na bayaran, kami na lang yung nagbayanihan din. Tapos yun, habang gumagawa, nagkukwentuhan sila ang magkakapatid, ang saya-saya din. Tapos nagluto doon sa kubo. Tapos yun, pag-uwi namin, meron kaming dalang mani na di ko alam kung ilang mga mahigit din, magkakalahating sako din yung na naging ano namin ni mother. Kita namin doon. Tapos yun, ibininta ni father yung mani na isabay sa pagtinda niya sa palengke. Sa Nabua ka po, Mamalo, no? Oo, same market day sa Nabua. Sat and Wednesday. Si Papa, nagtitinda siya doon sa sakop na ng Albay, sa Anislag. Kasi yung ditong malapit sa amin na palengke, ang daming nagtitinda. Halos lahat ng mga naandito sa barangay namin, andun sa, sa Kumadkad, Castilla Market. Kaya si Papa, nag-iba siya ng, routine. Nag-ibang area si Father ng palengke. Doon siya sa Anislag. Kasi mas maraming bumibili din doon. Tapos, yung isang linggo, 2 beses yung market day. Dito, isa lang, linggo-linggo lang yung araw ng palengke dito sa Castilla. Kaya mas gusto ni Father doon sa Albay. Kasi may mga suki din naman siya. Oo, maganda yung kubo, Mamalo. Alam mo ba? Tapos, tuwing, hapon, andun sila ang lahat, nagduduyan-duyan, tapos merong lutuan din. Kasi mas maganda rin yung yung parang, yung panahon, yung noong unang panahon ng mga kubo-kubo lang yung tirahan, di ba? Kay Nora Honor, doon sa bayan ni Nora Honor, yung Iriga. Opo. Opo, maganda po doon sa Albay, magbinta din. Kasi dito, yung market dito na malapit sa amin, puno na talaga ng mga tao din na taga dito sa amin. Halos nauubusan na si Father ng pwesto doon. Maganda nga yung kubo. Tapos doon sa harap, Mamalo, ng kubo, ang daming tanim na papaya. Tapos parang pasyalan na rin. Ang daming tanim nila tita doon ng mga sitaw din. Kahit mga nagtatrabaho sila sa government employees sila. Kapag tuwing Sabado, Linggo, andyan sila sa garden. Andyan sila sa garden, imbes na maggala-gala, magliwaliw sa labas, kain-kain sa mga restaurant, dyan sila magluluto sa kubo. Tapos sariwang mga gulay pa. Sis Antaray, mega love shoutout, Sisi, salamat. Katabang Dave sa Albay at sa inyo. Wow, saan yun? Saan yun si Katabang Dave? Sa Albay, Mamalo. Ayan, ang lakas na ng ulan.
Hala, para kasi may ano daw, may masamang panahon din, parang may low pressure area. Kaya ganito yung ano, yung panahon. Kaya sabi ko kay mother, yung palay namin, i-ano na lang, latag na lang sa balkon, lahat na lang tanggalin sa sako. Sige po, Mamalo, i-search ko po si Katabang Dane. Hala, ang lakas ng ulan. I-search ko po nga yan, Mamalo. I-search ko po yan si Katabang Dave. Tamsak na po, Mamalo, sa iyong picadillo, mackerel with coconut milk. Nagbaba din ng link si Sir Walbor. Puntahan ko nga. Manoy GPC, Miguel up shoutout. Manoy GPC. Ayan, ang ulan po dito sa Kabikulan ngayon. Wrong timing, yung pagpaani ng palay. Manay Gobs. Salamat, Manay Gobs. Manoy GPC, yung mag-asawa, ayan. Andyan yung mag-asawang, Bicolano din yan, Mamalo. Mga magayon man yan, mga gwapo. Salamat sa inyong dua. Andito ako sa likod bahay. Kasi nagagarden sana ako. Bumuhos yung malakas na ulan. Asa na ba yung binabang bahay ni Manoy? Ni Sir Walbor? Hindi ko na mahabol. Asa na yun? Nawawala. Salamat sa patamsak at tatambay, Manay GPC, Manay Gobs. Salamat po. Gusto ko sana magpaulan habang nagbubunot ng mga damo, kaya lang maano yung ko, yung CP, mababasa. Mamaya, kahit hindi na ako naka-live, ako doon ulit. Magpapaulan na lang ako. Paabutin ko lang to ng 1 hour kasi sayang din naman. 40 minutes na lang. Premiere kay Sir Walbor. Sige, research ko na lang yung pangalan niya. Walbor Salcedo. Walbor. Ayan, parang nakidlat. Manay Kakoridas, Miguel love shoutout. Uy, bakit pogi yung tawag mo sa akin? Umayos ka. Maganda ako, magaling ako. Hindi pogi. Bakit pogi? Ano ba yan? Umayos ka dyan, Manay Kakoridas. Hindi ako pogi. Ayun ang pangit ng likuran. Ang pangit tuloy ng view natin ngayon. Sis Jenda, Jean Marie TV, Miguel love shoutout. Umayos ka, Manay Kakoridas, ha? Di ako tumboy. Oy, magayon ako. Pasaway Mamalo. Tumboy si Tres. Kurutin kita sa singit. Di talo tayo. Nabulol na tuloy akits. Di talo-talo. Ayan, si Sir Walbor, ang gaganda din ng mga nito. Binablog niya, yung content niya, about din sa mga pagtatanim-tanim. Ganyan talaga kapag maulan sa Bicol, daanan ng bagyo, at least mahina lang. Oo nga po, Mamalo. Nung nakaraan, di ba, yung bagyong Christine, na lahat nalubog yung palay namin. Ito na yung sinundan. Maganda sana kasi hindi dinaanan ng bagyo. Kaya lang, nung naanin na,
Yun naman yung nagka-problema kasi hindi namin mabilad-bilad dahil masama din yung panahon. Kaya kanina sinilip ni mother yung laman ng mga sako, unti-unti nang natubo yung palay. Kaya ayun si mother namumroblema. Kasi nga sayang ng pagod. Mababaliwala yung yung palay, imbis na maputi yung magiging bigas, magiging itim. Hindi masarap pag ganon. Kapag na yun, naging kulob sa sa sako, hindi may bilad. Sis Virginda, may love shoutout. Salamat. Ayan, dan tamsak na ako sa iyo, Sir Walbor. Malakas yung Christine, halos nalubog ang naga at nabuwa. Oo nga po, mamalo. Yung bahay namin, kahit mataas, ay inakyat ng tubig. Buti na lang dito sa amin, mamalo, kasi dito yung bahay namin dito, medyo mataas din. Sa amin kasi, yung palayan namin, kalibil ng sapa, yung ilog, yung palayan namin, kaya pinasok ng baha. Kaya ayun, na flawless yung aming palayan. Sis Agnes, salamat sisi. Kaya dito sana, ngayon pa lang sana kami babawi. Ayan na naman yung ulan. Maganda sana at maganda yung palay. Kaya lang, kapag hindi nabilad, iitim yung palay. Yung bigas, pangit, hindi maputi. Kaya yun ang problema din ngayon. Nako, ang palaya naman na naging swimming pool. Oo nga po eh. Naging swimming pool yung palayan. Grabe. Surtihan lang din talaga yung mga yung pagtatanim. Kasi may mga times na, ayun na nga, aanihin na lang, dinaanan pa ng baha. Naani naman nga, naging okay naman nga yung pagpaani. Kaya lang, inabot naman ng ulan. Inabot ng ulan yung nagpapatracer sila. Kaya, yun ang ng mga farmers din. Yung panahon din na hindi mo matimingan yung tamang weather, yung panahon. Sis, gawin mo dyan sa palay mo, isangag mo. Marami itong mamalo. 35 sako, isasalang namin sa sa kawa. Ang kawa namin ganito lang kaliit. Maraming kukonsumuhing maraming kukonsumuhing panggatong. Kaloka. Maganda sana 'di ba yung sa mga sa mga agriculture, meron silang gamit noon yung pagda-dry ng palay, meron sila. Gusto nga sana namin ibenta sana, kaya lang yun nga po yung problema dito. Kasi kapag palay, ang mura-mura kapag palay. 14 ata yung 14 or 10 lang yung kilo ng palay. Kaya mas gusto sana namin na ibilad sa araw, sa init ng araw para kapag pinakiskis namin, mas mahal yung bilang isang sakong bigas. Umaabot din ata ng 2K yung isang sako ngayon. Tapos yung iba, stock lang namin yun kasi yun ang pangkain namin hanggang dumating na naman ulit yung anihan. Ngayon nga, meron pa kami naka-imbak dyan. Inabutan ng anihan ngayon ulit. So, medyo marami-rami pa yung na-stock namin dyan. Oo nga sana, mamalo no, kahit sa yero, ilagay lang lang. Binibilad sa apoy. Hindi siya naluluto mamalo. Okay lang siya. Parang lang din, parang sun drying lang. Pinagbunutan ng niyog, yung mga bunot. Sige nga. Pwede pala ibig sabihin pwede doon sa lutuan ng ng niyog. Kaya lang wala kaming yero.
Ma'am Shijidi, yung bunso namin, nasa kabilang barangay, kumusta dyan? Kumusta yung mga tanim mong ano? Opo. Oo, di siya nasusunog. Sabihan ko nga mamalo si ano, si mother. So kailangan pala bumili ng yero si father ngayon. Tapos ilatag doon sa lutuan ng kupra. Tapos yun, gatungan ng bunot. Pwede, pwede. Sige nga, mamalo. Thank you sa yung ano, binigay na idea. Sabihan ko nga si mother, control lang ang apoy, di malakas. Opo. Yung, basta mainit lang yung ano, yung yero. Sis Virgenda, thank you Sisi. Ayan, nabulol na si Tres. Yang planggana, isang sako salang sa apoy nang mahina. Basta halo-haluin mo lang. Ayan, maghahalo kayo, ubi tayo. Sabihan ko nga mamalo si mother. Kapag matagal pa talaga tong ano na to, ulan na to, no choice talaga. Kaya nga sabi ko sa kanila, pinapapunta ko nga dito si Bunso kasi ilatag na lang namin doon sa balkon yung ano, yung ibuhos na lang lahat ng nasa sako para makasingaw yung palay kasi nga talagang unti-unti na talaga ngayon tinutubuan. Kisa masira ang palay nyo. Opo, oo nga po, mamalo. Pasilip ko nga sa'yo. Yung palay. Na tinutubuan na. Ayan, ito sa gilid do. Palay pa yan. Palay pa yan sa gilid. Kasi nga, ayan yung ano, bumaha na kanina. Kaya, ayan. Ang kalat-kalat na nga dito kasi ang daming ano, may mga manok pa. Manok yung kalaban namin. Ito yung palay na unti-unti nang tumutubo. Ayan o. Ayun o. Bagong ani. Napakaganda ng palay pero tumutubo na siya kasi nga basa. Hindi naman nga siya yung basang-basa talaga. Yung parang ano lang pero talaga na ano na talaga. Tinutubuan na pwede na ulit itanim sa susunod na taniman. Ayun o. Tumutubo na talaga siya. Grabe. Kasi mother, umiiyak na naman. Umiiyak na naman. Siyempre, namang problema kasi nga, grasya na grasya na sana. Grasya na sana to. Masasayang na naman yung, ano namin, yung, siyempre, yung pagod ni father, yung pagbayad namin sa, ng palayan, yung mga nagtatanim, plus pagpa-tracer, aray ko, plus pagpa-tracer, puro bayad. Maganda sana yung palay ngayon. Siksik siya, yung mabigat. Hindi, walang ipa, hindi maipa yung palay ngayon. Yun no, maganda sana. Sana Lord, umano na siya. Umaraw na. Kahit mga 2 araw, 3. Yan o. Kaya nga po mamalo, sabi ko kay mother, sana pumunta dun dito yung kapatid ko. Kasi palatag na lang namin dito lahat, dito sa sahig. Iano na lang namin dito. Kasi ayun o, 35 yan. Meron pa nga doon sa baba, sa kabilang bahay. Hindi pa nahakot dito. Tapos ito kanina, parang lumabas yung matres ko kasi parang magwawa yung matres ko ba kasi inano namin ni mother, pinasok namin dito sa loob ng bahay ang bigat. Kaya sana nagilalaki na lang sana sa tres para kahit mabigat, kayang-kaya ng lalaki. Pag babae kasi, may tendency na yung matres lumabas. May tendency na yung matres ng babae ay lumabas kapag laging nagbubuhat ng mabigat. Pingi 1 kilo. Punta ka na dito, Lula Sweet. Dali na. Hakutin mo na to ditong 1 sako. Ayan, oh. Diyos ko, Lord. Ang init. Sumisingaw yung init, oh. Maganda siya, mamalo. Maganda yung butil niya. May ano kasi ito, hybrid yung iba. Hybrid.
Tapos yung iba, yung tinatawag nilang bulaw. Masarap yung bigas. Malambot. Kung andyan lang ako, binili ko na yan. Ayan, sayang mamalo, no? Ang layo din kasi dito ng NFA, yung nagbumibili ng palay. Kaya lang, binibili ng NFA, maramihan din mga sanggatos sako, ganun. Asa na yung binaba ni sis, ni sis Virginda. Sumisingaw nga yung init, mamalo, oh. Ang init talaga, sumisingaw. Sana pumunta dito si Bunso ngayon, kaya lang parang wala pa eh. May pasok kasi sila, panggabi sila. Di ko alam kung nasa bahay na. Yan, oh. Grabe. Sumisingaw. Sinat ko na nga yun na pumunta dito para ano na lang namin dito. Latag na lang dito sa sahig. Ayan, salamat po sa lahat ng naandyan. Ano na lang po, 9 minutes na lang po. Mag-i-end live na si Tres. Sir Walbor, dan tamsak na po sa upcoming premiere mo. Sino pa ba yung bumaba ng dyan, ng bahay? Si Sis Virginda. Sana yun? Sir Jikoy, Miguel shoutout. Buti nakahabol. Ayan, salamat po Sir Jikoy. Tika lang, puntahan ko muna yung binaba ni Sis Virginda. Tamsakan muna natin. Asa na yun? Asa na yun? Salamat po, Sir Jikoy. Thank you, thank you. Asa na kaya yung binaba ni Sis, Sis Virginda? Parang di ko na mahabol. Ayan. Rolita, gawin mo sa drum. Sis, ganito yung gawin mo. Kapag ganyan, umuulan, kumuha ka ng drum at gawin mong draw. Draw? Para ilagay sa loob ng drum at takpan ng maayos. Paikot-ikotin mo. Nakasalang sa pinakamahinang. Oo nga po, no. Oo nga, mamalo. Pwede. Pwede. Parang rolita, yung pinapaikot-ikotin mo lang sa loob ng drum. Tapos, habang mainit yung ilalim. Oo nga, sabihan ko nga yan, mamalo. Si Mother, dyan sa binigay mong idea. Thank you so much po, mamalo. Paikot-ikotin lang, no? Pwede. Ayan, andito ako, Sis Virginda, sa binaba mong link. Sayang ang palay? Oo nga po, mamalo. Hindi, lagi kaming ganun, yung hindi namin natatimingan yung tamang panahon. Tapos minsan, hindi talaga namin natatandaan na kapag kami nagpaani doon sa palayan namin, lagi talagang umuulan. Kaya nga minsan sabi ko doon sa kapatid ko, parang may sumpa yung lugar na yon. Kasi ang ganda-ganda ng panahon, ang init ng araw, pero maya-maya biglang uulan yan. Yung binabasa talaga yung palay. Kaya sabi ko, parang may sumpa.
Parang may sumpa na lugar na yun. Simula talagang nabili namin yung lupa na yun, Mamalo. Tapos, bawat pagpaani namin, ganun yung nangyayari. Laging basa, kailangan namin laging ibibilad. Hindi katulad ng iba na maaraw talaga pinaani, tapos yung palay hindi basa, kaya hindi siya okay siya kahit i-stack mo na. Dito talaga sa amin, babasain muna, tapos kapag sinako na yun na nagiging kulob na sa sako. Kaya ayun ang nangyayari. Sabi ko nga, mag-alay kami ng ano kaya pwede alay doon, no? Magpa-orasyon. Yun nga ang sabi namin eh. Magpa-orasyonan, mag-alay. Nagpaano naman sila nung nakaraan eh. Parang pinaduguan nila yun ng manok. Pero parang ganun pa rin. Maghain ka, tas bendisyon bago kayo magtanim. Oo nga, Mamalo, nung nakaraan talaga, ganun ginawa ni Mother. Pero di ko pa talaga natandaan na nagpaani kami doon na hindi umambon, kahit hindi basang-basa talaga, pero umulan talaga. Timing mo, araw ng mga patay. Ah, ganun ba yun? Ganun pala yun talaga. No, kailangan talaga. Sabi ko nga sa kapatid ko, kailangan natin mag-alay dyan siguro. Kasi parang may diwata dyan na tuwing nagpapaani, umiiyak. Kaya umuulan. Ganon, 6 p.m. Ganon ginagawa ng mom ko. Oh, wow. 6 p.m. Kailangan na siguro talaga, Mamalo. Gawin namin yan. Matry namin sa next, harvest time kung ano talaga. Kung uulan pa ba siya. Kasi ang hirap talaga. Sayang yung pagod. Naghakot nito si Boy, yung bunso namin ng hinakot. Balik-balik yung owner namin doon. Tapos yung dadaanan ng owner, yung matarik na daanan kasi medyo mataas yung daanan doon sa kabila eh. Umiikot pa si Boy. Umiikot pa ng isa pang barangay para makarating doon sa bahay. Tapos pagdating dito, yun pa yung mangyayari. Hindi rin mabibilad. Buong palayan, buong palibot ng palayan na nasa sakop nyo, pabindisyonan. Nagsuggest na nga ako niyan minsan, Mamalo. Pero hindi pa rin nabibigyan ng panahon. Ayan, salamat po, Mamalo, sa pag-stay po at saka sa pagbigay ng mga tips, sa mga idea. So, ayan, meron tayong nalaman, napulot na kaalaman. Paano magbilad nito. Hindi pa lang dahan-dahan sa apoy. Effective yan. Subok na kasi ni Mother. Kaya natuto ako. Wow. Oo nga. Thank you, Mamalo, sa mga idea. Salamat po sa lahat ng pumunta. Nag-stay po sa live ko. Sa 6 million viewers na naandyan. Salamat po kay Manoy, kay Mamalo, syempre, kay Ma'am Leonora, kay Sis Obi Girl, kay Sir Walbor, kay kay Lula Sweet, kay Monica Corridas, napasaway na lalaki daw ako. Guwapo, my God. Kay Ma'am Enchanting Queen Dam, kay Sis Lindy, kay Sir Brad. Salamat po sa lahat-lahat ng mga pumunta po sa aking live. Mag-end live na po ako kasi i-continue ko yung aking ginagarden doon sa likod bahay. Magpaulan na lang ako. Kay Sisi Agnes, salamat Sisi Agnes. Kay Bunso, Ma'am si JD. Kay Sis Bergenda, Sis Marie, thank you. Ayan, kay Sir Jikoy din. Salamat po. Salamat, Mamalo, sa mga magagandang idea na binigay mo, tips. Si Bay Merlinda, thank you. Mamalo, thank you so much. Marika Corridas, thank you. Ayan, tinutubuan na to, Manoy, Kakoridas, tinutubuan na ng palay. Ay, tumutubo na yung palay. Itanim na lang ulit namin. Kasi hindi na naging maganda yung panahon ngayon.
Walang init ng araw, kaya ayan yung nangyari. Unti-unti tumutubo na yung palay, 'di ba? Kawawa ng mga magsasaka. Sayang yung ano, yung kapital sa pagpapalay. Ang mahal-mahal pa man din ng mga pampataba. Tapos ganun-ganun lang yung mangyayari. Wrong timing yung pagpaani. Kasi kung hindi namin pinaani to, lalaglag na rin to sa ano, sa ano niya, nalalaglag na. Kailangan na talagang anihin. Kaya lang, ito naman yung nangyari. Yung panahon hindi nakikisama si Haring Araw. Meron kasing ano daw kasi masamang panahon na nabubuo sa part ng Davao or Visayas, something like that. Ayan, thank you again. Thank you, Mama Lo, Marika Cordas. Mag-end live na po ako. Salamat po sa lahat na mga pumasok na kitambay sa aking live. Bye, everyone. Hala, pasingawin mo dyan sa sala, manay para di magkaganyan. Oo nga po eh. Binigyan na nga ako ng mga idea ni Mama Lo na ipasok or gatungan namin doon sa kuprahan, tapos ilagay namin sa yero na malapad. O kaya naman daw sa drum, tapos ipaligid-ligid namin yung drum habang mayroong apoy sa ilalim para ma-dry siya yung palay. So, ayan. Sabihan ko nga si Mother. Ayan, thank you na po. Thank you po. Bye-bye, everyone. Thank you.